As of now po, ang data kasi natin is cumulative. So, ang nakuha natin naman nag-register sa mga portals ng telcos natin is 11.2 million po ang mga nakarehistro na as of January 2, 2023. 11.2 million all over the Philippines po yan na nagrehistro na. So, ang total kasi ng active SIM users natin sa Pilipinas is between 160 million to 180 million. So, kung meron pa lang na 11.2 million na nakarehistro, so very minimal percentage pa lang tayo, Sir Pio po, for the last 7 days or 1 week. Namomonitor natin na medyo konti pa lang yung nagre-register sa mga portals ng mga telcos natin. One of the reasons na nakalap namin sa monitoring namin, ito yung traffic sa server ng mga telcos natin. Yung iba na hindi naka-access dahil mahina or walang internet sa lugar nila. Pangalawa, yung mga kababayan natin na mag-register because of their ID. Minsan daw hindi tinatanggap. And pangatlo sa mga rason na na-monitor namin, ito yung mga kababayan natin na mga senior citizens na gustong mag-rehistro pero nahihirapan sila na magpunta or mag-fill up doon sa website ng mga telco natin. In Bicol region po kasi meron pa tayo mga lugar na mahina or walang mga mobile data services na nagagamit ang ating mga kababayan. So, in 60 days po, meron pong isi-set up ang mga telcos natin in coordination with LGUs, NTC, DICT, and DepEd po. Meron pong mga satellite registration sites or booths na isi-set up po. So, sa mga susunod na araw po, post natin yan, ipapaalam natin sa publiko kung saan po maaring pumunta ang mga kababayan natin para po matulungan sila para magrehistro. May rehistro ang kanilang SIM. Starting December 27, so 2 months po niyan, meron na pong masiset up. In fact po, sa monitoring natin, sa Naga po, kahit hindi pa po nag-finalize yung deadline ng mga registration booth natin, may mga voluntary booth na pong na-set up ang isang telco po na na-monitor natin. And Ayan. even if po wala pa talagang na-set up yung ibang mga networks natin, maaari naman pong pumunta ang mga kababayan natin sa mga wireless centers nila. Halimbawa po, sa mga malls meron doon tindahan, maaari pong makikoordinate or magpatulong sila para po mai-rehistro ang kanilang SIM. Meron pa din po talagang mga cellphones na 2G capacitated pa, yung mga walang internet po. Mhm. So kasama po yun sa mga kababayan natin na target natin na i-rehistro o maaari silang pumunta sa mga satellite registration site po na i-establish po. In addition po, maaari din po silang kung pwede manghiram sa mga kaibigan nila or kamag-anak po na insert yung SIM nila na ang cellphone is 2G capacitated. Insert nila sa cellphone po na smartphone na. Isa din po yan alternative na i-advise natin. Pero kung may concern sila sa privacy, it would be better if they would go to ito po mga assisted registration sites po. Isa sa mga requirement po sa pag-register is kailangan mag-selfie or magpadala ng ating mga ID. Mhm. So kung ang cellphone mo po is analog or walang internet or iba pang mga applications po na dapat gagamitin natin sa pag-register. So, mahihirapan po sila. Affirmative po. Kung may camera naman po ang ating mga laptops or desktops na maaari natin i-upload natin yung itong mga dokumentong to po. Yes, pwede po. Okay. Pero po, ang ano ko dyan kasi is yung mga mga postpaid accounts natin or yung mga SIM po na naka-insert sa mga Wi-Fi or mga modems natin, maaari po applicable po yan. Or sa Ayun. mga tablets naman po kasi na meron pong mobile services, so pwede po yun. Ito po, parang hindi congested ang mga registration sites na advice namin na kung maaari, if they have extra time, pwede po very early in the morning or medyo late na in the evening po. So, between 8 to 5, medyo po talaga congested yung mga servers ng mga telcos natin. Pero, pwede naman po, antay-antay, retry lang po o refresh yung page nila or website. Kaya naman po yan
Kasi kung okay naman po yung access nila sa internet, minimum po 2 minutes, 2 to 5 minutes, makaregister na sila ng kanilang SIM.